ano po man ako, malakas pa. Medyo malakas pa. Nung hapon na, hindi na, para na akong lasing. Hindi na ako talaga makalakad ng maayos. Hindi ka na makalakad ng maayos. Bandang Tapos, hapon. Sabi ko, parang naano na yung dila ko, parang malunok ko na. Hindi ka na halos makapagsalita. Sabi ko, kaya inano ko yung dila ko, inawakan ko, tapos inila ko. Tapos naano siya, parang nagtunog. Tapos sabi man ng asawa ko, buti pa dalhin kita sa ospital. Sabi ko, hindi na, takot nga ako. Sabi ko, kaya ko man ito. Tapos nung kinabukasan, hindi na talaga ako makatayo. Tapos Nakahiga ka na lang. Oo. Sabi ng asawa ko, umano ng missing 4 doon sa apo naman si Arlie, nandoon si Dr. Joey. Tapos pumunta man doon si Ani, yung isa ko nga po, kapatid ni Arlen. Yun na ng gamot. So, ibig sabihin po, May 14, hindi na kayo makatayo. Hindi na. Nakahiga na lang. Oo. So, May 15, hindi pa rin. Hindi. Si ang kapatid na yung apo mong isa, na si Ani, pumunta doon kay Amazing Diamond Arlen para kumuha ng Amazing 4. Yun po. So, dumating po siya dito sa inyo, ano na pong araw? May 15 or 16? Parang 15. May 15. So, pinainom po kayo ng Amazing 4. Opo. So, ano po ang nangyari? Yun, parang nakagalaw na yung kamay ko. Pero kaunti. Nakagalaw na ang kamay mo kasi bago ka uminom ng Amazing 4, hindi na makagalaw ang kamay mo. Hindi na. Kasi nakahiga ka na lang. Kaiga na. Tapos sabi ni Ani, mga 4 na beses daw ako mag-inom. So, So, good afternoon, amazing people. Welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan sa Bisyong Natural. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Prensena. Yan po, my name is Miss Maika. So, makakasama po ako ninyo sa first part ng ating talakayan dito lamang po yan sa ating programa. So, sa mga gusto po magpakonsulta sa atin, pre-health consultation and pre-business orientation. So, pwede po kayong tumawag sa CP number ng ating CEO. So, para po sa Smart, we have 0998-975-8121. Again po, 0998-975-8121. And for Globe naman, 0917-853-8933. So, 0917-853-8933. So, pwede din po kayo mag-message sa Facebook account ng ating CEO. So, first account, Joey Bibon Bitito. And then, second account po, Doc Ching Bibon Bitito. So, pwede po kayo mag-like, mag-comment, and subscribe sa aming mga Facebook pages and sa aming YouTube channel. So, sa YouTube channel, we have Doc Joey Bitito. So, dyan po, makikita po ninyo yung mga testimonials ng ating mga client, tinatulungan po ng aming mga produkto. So, para naman po sa mga gustong matulungan ng aming mga produkto, so sa kanilang mga health concern and sa kanilang financial, di ba? So, pwede po kayong pumunta sa amin
free health consultation, and free business orientation. So, ituturo po namin kung paano kayo kikita sa paraan ng pagre-resell ng aming mga produkto. So, ang pinagmamalaki po namin produkto, yan po ang mga amazing products. So, may mga available po kami dyan ng mga capsules, mga coffees, and mga juices, di ba? So, isa-isayin po natin yung mga nakakatulong po sa mga karamdaman. So, take note, ang mga produkto po yan ay hindi lamang para sa iisang health concern. So, cover po niyan lahat. So, hindi yan nakapokus sa iisa lamang. So, ayun po, sa mga nag-avail ng products this afternoon. So, thank you so much po. And sa magpapakonsulta po bukas, so pwede po kayong pumunta ng mas maaga sa 9 a.m. So from 9 a.m. to 6:30 in the evening. So pwede po kayo dyan pumunta kahit 7 a.m. So dyan po kayo pwedeng mag-breakfast sa DJB Eatery or DJB Food House, diba? So nandyan po si Miss Syra. So ayun po, bago po natin simulan ang ating talakayan. So makikita po ninyo sa ating live streaming yung mga natulungan po ng mga produkto natin. So, mga amazing products. So, hindi po tayo pwedeng paputol-putol sa pag-intake ng mga produkto na yan. Kailangan po continuous, diba? So, palagi po natin yan sinasabi. Ang pag-take ng mga produkto ay hindi pwedeng itigil, diba? So, salamat po sa mga client po natin na pumunta and sa mga magpapakonsulta po. Pwede po kayong mag-message kay Doc Joey. So, para naman po sa mga malalayong lugar, pwede po kayong mag-message or mag-video call kay Doc Joey, di ba? So, kung hindi po makakapunta dito, pwede po natin i-deliver yung ating mga produkto through GNT and LBC, di ba? So, pwede din po i-deliver sa medyo malapit lang. So, mag-send lamang po ng inyong mga address para door-to-door po namin maihatid ang aming mga produkto. So, ayan po, ang pinagmamalaki naming produkto, we have Amazing 4. Yan po ay kinabibilangan ng Miracle C, Multi-5, Mega 1, at Mega A. So, isa-isahin po natin yung mga functions or mga nagagawa po ng mga produkto na yan sa ating kalusugan. So, unahin po natin si Mega A. So, sa Mega A po, yan po ay 5 klase ng prutas or mga berries. Yan po ay may acai berry, blueberry, cranberry, elderberry, at pomegranate. So, yan po ay pang-detox or pang-cleanse, diba? So, lahat po ng chemicals or mga toxins inilalabas po ni Mega A or ni Mega Antioxidant. So, yan po ay panglaban po sa free radicals na nagiging dahilan ng iba't ibang karamdaman po tulad ng katarata at cancer. So, kung naaalala po ninyo, may client po tayong natulungan na may katarata. So, I think si Tatay Padua or si Tatay Daday yata. So, isa po sa kanila ang may katarata at napagaling po ng produkto na yan. So, up until now, talaga nag-i-intake pa din po ng mga produkto for maintenance. Kasi nga sabi natin, hindi po ninyo yan pwedeng itigil. Hindi po pwedeng putulin. At least, meron po kayong maintenance na ini-intake, di ba? So, pwede din po na Mega 1 yung gawin ninyong maintenance dahil cover po niyan yung 3 kapsula or yung 3 produkto, diba? So, si acai berry po, madami din po yung nagagawa niyan, diba? Si pomegranate, si blueberry, cranberry, at elderberry. Basta yan po, si Mega A, pang-detox po yan, diba? Pang-linis or panglabas po ng mga toxins na hindi po natin pwedeng i-stock sa loob po ng ating katawan kasi nga, yan po ay namumuong sakit. So, hindi po natin pwedeng patirahin sa loob ng katawan natin, di ba? So, lalong-lalo na po kung ikaw ay mayroong iniindang karamdaman, di ba? So, hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari sa atin. So, ayan po, Mega A, 5 klase ng mga berries, siya po ay pang-detox or antioxidants po siya. Then, we have Multi-5 capsule. So, si Multi-5 capsule naman, ito naman yung 5 klase ng mga kabote or mushroom. So, ito po yung mga mushrooms na galing pang ibang bansa. So, we have maitake, shiitake, reishi, cordyceps, at agaricus blacei. So, ito po yung pangpalakas ng resistensya ng ating katawan. So, kung dati po meron kayong malakas at masiglang pangangatawan na ngayon po ay wala na, kumbaga ibabalik po niyan lahat ng lakas na meron po kayo. So, si Multi-5, pwede din po yan sa mga
hindi regular ang pagbabawas, di ba? Nakakatulong po yan sa pag regular bowel movement po natin. So, si Maitake, Shiitake, Reishi, Cordyceps at Agaricus blacei, marami po yung naitutulong niyan, di ba? So, especially po sa mga sakit na cancer at sa mga nahihirapang dumi. So, tandaan lamang po, si Multi-5 capsule, yan po ay pangpalakas ng resistensya or ng katawan natin, di ba? So, para po sa mga nanay, tatay natin na medyo mahina na, so, ayan po yung makakatulong po sa inyo. At sa mga irregular, yung mga pagbabawas, so, yan po ang pwedeng i-intake na produkto po sa atin. So, sumunod na si Miracle C. So, dati, nagkaubusan ng paracetamol, di ba? So, nung kasagsagan ng COVID-19. So, dito sa amin, ito yung mas naging popular during that time. Kasi nga si Miracle C, yan po ay, kumbaga, pang-prevent and pang-protect po sa iba't ibang viruses, iba't ibang karamdaman or viruses, di ba? So, si Miracle C, napakayaman po niyan sa vitamin C. Kasi po ang katawan natin, hindi nagpo-produce ng vitamin C, kaya kumukuha po tayo nito sa iba't ibang source, tulad po ng prutas at ibang pagkain. So, kahit everyday tayo hindi maka-intake or makakain ng mga prutas, diba? Iba't ibang klase ng prutas, si Miracle C na po yung magpo-provide ng nutrients na yun na needed ng body natin. Yan po ay may ester C, acerola berry, rose hips, sea buckthorn at Indian gooseberry. So, napakayaman po niyan sa vitamin C, di ba? So, karagdagan din po, ang Miracle C ay pwede sa mga month-old na baby. So, kung hindi po maiinom yung buong capsule, pwede po yan alisin yung balat niyan, di ba? So, pwede ihalo sa iniinom po natin or kahit po sa pagkain. So, next, we have Mega One. So, si Mega One naman, ito yung promo natin ngayon. Si Mega One po, nagkakahalaga po yan na 4,000 pesos. Pero dahil nga sa nagbigay ng pa-promo yung ating CEO, ibinaba po sa 3,500 less discount. Kaya kung minsan, di ba, nakukuha po ninyo yan ng 2,500, di ba? So, mas ibinibigay ng mababa. Kasi, syempre, mas gusto po ng CEO natin na marami po yung makapag-avail at marami po yung makapag-intake ng produkto na yan kung hindi po talaga afford yung ating Amazing 4, di ba? So, si Mega One kasi, bukod po sa combination ng 3 capsules, meron po yung 7 added herbs. Yan po ay kinabibilangan ni broccoli, milk thistle, astragalus, holy basil, bitter melon, turmeric, or moringa or malunggay. So, yan po ay napakalaking tulong para sa mga may karamdaman. Ang mataas na dosage po ng Mega One ay binibigay sa mga taong may mabibigat ang karamdaman. Pero kung hindi naman gaano kabigatan yung health concern, mababang dosage po yung ibibigay natin. And si Mega One po, pwede po yan gawing maintenance. So, kahit po ilang capsules yung i-intake ninyo, wala pong overdosage ang mga products natin. So, kasi nga po, yan ay natural herbs. So, lahat po yan mga natural, wala po yung halong chemical. Hindi po siya katulad ng synthetic. And dito sa atin, yung Mega One, kumbaga, yung mga produkto po natin, pag nag-i-intake kayo, nagmumula po tayo sa mataas na dosage pababa, di ba? So, kasi syempre, pag kailangan po talaga ng patient or kailangan po ng client po natin ng agarang aksyon, mas mataas po, dun po tayo mas magbibigay ng mataas na dosage para mas mapabilis po yung pag-respond ng katawan natin sa in-intake nating products. So, kung ngayon po, sa mga hindi gaanong kalakihan yung problema, yung health concern, pwede po kayo mag-intake niya ng once a day, di ba? For maintenance. Pero kung medyo complicated, talagang 3 times a day. So, kailangan sundin lahat po ng mga ibinibigay na advices ng ating CEO. Kasi, syempre, kayo din po yung mahihirapan pag hindi nyo po pinakinggan, di ba? So, madami kasing client, may mga ibang client na nag-intake ng products na pagaling na and tinigil na yung pag-i-intake, di ba? Sabi natin, pag nag-intake ka ng mga produkto, kailangan po continuous. At least, maintenance meron po kayo. So, pwede na yung Mega One gawing maintenance kasi cover na din yan yung 3 capsule. Plus, may 7 natural herbs. Kaya mas
pinagaling talaga po yung mga client po natin, di ba? So, hindi lamang isang health concern, hindi lamang dalawa, bagkus libo-libo pong tao yung pumupunta sa atin para magpa-consult and para po mag-avail ng mga produkto. Kaya, di ba? So, syempre, kung ayaw po natin na maging problemado sa mga iniinda nating karamdaman, mas mainam po na magpakonsulta na kayo ng mas maaga. So, wag po ninyong antayin na maging complicated yung health concern ninyo bago po kayo lalapit sa ating CEO, di ba? So, may mga client nga tayo na galing ng hospital na talagang mismong diretso dito sa opisina natin. Sa mga ayaw, magpa-dialysis, magpa-opera, and sa mga may cancer, di ba? Sa mga cancer patient, halos madami po tayo. May mga breast cancer, mga bone cancer, lahat po. Lahat ng health concern inilalapit po sa atin. Kaya kami dito sa Miracle Health Corporation, pag andito na po yung client, talagang ini-examine po natin. Diba? Sa doktor, kung kayo po ay magpapakonsult, mag-aantay pa kayo ng result ng inyong examination, diba? Ng ilang araw or weeks pa bago makuha. Sa atin, meron po kami diyang tinatawag na magnetic quantum analyzer. So, ano po ba yung magnetic quantum analyzer na yon? So, yan po ay, kumbaga dyan po natin malalaman ang karamdaman ng isang tao. So, ang gagawin lamang po, ilalapat yung kamay, and then, in just 1 minute, doon na po makikita po natin yung result, di ba? Kung meron kang high blood, kung mataas po ang inyong blood sugar, kung kayo po ay may problema sa inyong mga kidney, sa gallbladder, so lahat po, dyan po makikita natin. Pero sa 1 minute na yan, andyan na po yung resulta, di ba? So, nagkakahalaga lamang po yan ng 100 pesos. So, agad-agad po makikita na yung result. And, ang kinagandahan po dito, kasi pag nagpa-consult po kayo, papainumin agad kayo ng mga produkto natin, di ba? So, kaya nga dito sa amin, lagi action agad yung nauuna. Doon po kami sa solution. So, hindi kumbaga may process, pero doon na kami sa pinaka-solution, lalong-lalo na po kung kailangan na po talaga ng client or ng patient na tulungan, di ba? So, madami kasi sa atin ang pumupunta na halos talaga yung iba, talagang komplikado na, di ba? May mga diabetic person na talagang sobra na yung pagkalala ng karamdaman, di ba? So, dun, kumbaga, makikita natin doon kung gaano po talaga ka-epektibo yung isang produkto, di ba? Kasi may mga pasyente po tayo na weeks pa lang, meron na pong result, may mga resulta na, pero may mga client naman po na isang buwan, nakikita na yung kagandahan, di ba? Yung resulta. Pero yung monitoring po natin na tinatawag, 3 to 6 months po talaga. Doon na natin makikita kung talagang napagaling na po ang may karamdaman, di ba? Yung isang pasyente or yung isang tao. So, 3 to 6 months. Pero mas mabuti kung mapagaling man sila ng weeks or isang buwan kasi syempre, doon natin makikita na talagang epektibo yung produkto and talagang maganda, kumbaga mabilis yung respond ng ating katawan dun sa in-intake nating mga produkto. So, hindi lamang po kasi capsule yung available sa amin, meron din po kami dyan mga pangtulong na kape and mga juices. So, lahat naman po yan ng mga coffees na yan, may mga functions din pong nagagawa sa katawan natin and yung mga juices na yan, di ba? So, unahin natin sa mga juices kasi yan yung mga juice natin yan. Yan po ay may Miracle C and collagen, may Miracle C and glutathione. So, di ba, mas sa glutathione, ang alam lang po natin, yan po ay nakakapagpaputi. So, talaga naman po nakakapagpaputi si glutathione. Pero hindi lamang po para sa pagpapaputi, dahil madami din po yung naitutulong po sa katawan natin. So, si collagen naman, yan po ay may acai berry, goji berry, dalandan, mangosteen, moringa, pomegranate at stevia leaf. And dito po, wag po kayo mag-alala kasi ang sugar po niyan is stevia, di ba? So, natural sweetener. So, pwede po yan sa may mga ubo, sipon, trangkaso, sa may mga liver problems, sa may mga UTI, di ba? Sa mga may hilig sa soft drinks, sa mga alat, di ba? Sa mga junk foods na yan. So, pwede po yan. And sa mga gustong bumaba yung timbang, di ba? Sa mga nakakapagpa-sexy po, bukod sa nakakapagpaputi, nakakapagpa-sexy pa, di ba? Nakakapagpababa ng timbang. Sa mga gusto dyan bawas ng kanilang timbang, so, ayan po, pwede po ninyo yung intake. So, collagen and glutathione. So, pwede po kayong pumili dyan. So, halos same lang po sila. Pero, pwede po kayong mamili sa
dalawang po yan. So, ayan po. We have also our amazing coffee. Iba't ibang klase po yun ng kape. May Mega A Coffee, Mega Choco, Multi-5 Coffee, and Amazing Coffee Mix. So, Mega A Coffee po, ang components niya or ang kanyang ingredients po is same with capsule. And ang kinaibahan lang po kasi ang Mega A Coffee na yan, ang isang box po niyan is naglalaman po ng 10 sachet. So, ibig sabihin po, ang isang kapsula ng Mega A ay katumbas po ng 10 sachet ng coffee natin or ng isang box. Kaya nga hindi naman natin pwedeng ubusin yung ating isang box para matumbasan po yung isang capsule, di ba? So, hindi naman pwedeng inumin mo sa isang araw yung isang box ng coffee, di ba? Para matumbasan lamang yung capsule. Kaya nga, itong mga kape natin is mga pangtulong sa ating mga kapsula. So, si Multi-5, 5 klase naman ng mushrooms, di ba? Pangpalakas ng resistensya. Same with amazing capsule, di ba? So, sa mga nahihirapang dumumi and sa mga nakakaranas ng dysmenorrhea, di ba? So, during a monthly period. So, yan po, makakatulong sa inyo. So, si Mega Choco naman, na may acai berry, cranberry, goji berry, and moringa, ito naman po ay pwedeng pamalit sa nakasanayan po nating chocolate drink, and pwede naman po to sa mga bata. Ito pong Mega Choco natin ay nakakapagpatalino, di ba? Sa mga mag-e-exam dyan. So, yan po ang pwede po sa inyo dahil yan po ay memory enhancer, di ba? So, kung sa capsule, meron po tayong tinatawag na Mega 1, which is combination ng 3 capsule. Dito naman po sa coffee, may tinatawag naman po tayong Amazing Coffee Mix. Ito naman po ay combination ng mga berries or mga prutas. May mga mushrooms din po siya and meron pong moringa. So si moringa, hindi po nawawala yan dahil nga yan ay talagang kumbaga napakagaling ng malunggay kasi madami ang nutritional value dyan, di ba? Kahit po i-search po ninyo, madami po kayong makukuhang information regarding po sa moringa or malunggay. Kaya nga po yan yung pa-contest na naisipan ng ating CEO para sa Albayano dahil alam naman natin na madami po ang pwede pang gamitan ng moringa, di ba? So, yan po ay napakalaking tulong din, hindi lamang po sa inyong kalusugan, pati na din po sa pang-pinansyal, di ba? So, yan po ay available dito po sa amin, sa opisina po namin sa Legazpi. So, located po kami dito sa Barangay 18, Cabangan West, sa Legazpi City, in front ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So, kami po ay mismong tapat ng parking lot ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So, magtanong lamang po kayo dyan. So, madali naman pong hanapin, di ba? Dahil ang green na building, yan po yung office po natin. So, hindi na po kayo malilito dyan, di ba? So, magtanong lang kayo ng magtanong. Tapat lang mismo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ayun po. Again, ang amazing products po namin available dito sa opisina namin. Bukas po kami from 9 a.m. to 6:30 in the evening. Ang programa naman po namin sa DCGB News Online and sa page, Doc Joey Benito page. So, yan naman po ay from Monday to Saturday except Wednesday. So, Sunday, we have also live, di ba? So, sa Doc Joey Benito page. And yan naman po ay mahaba-habang talakayan from 9:30 to 11 a.m. So, ako ang makakasama nun dyan, pwede naman si Doc Joey or si Miss D, di ba? So, kami pong tatlo yung pwede makasama ninyo, di ba? So, again po, sa mga gusto, di ba, magpakonsulta, kailangan po mag-message muna bago pumunta para mas maaga din pong makapaghanda ang ating CEO. And karagdagan din po pala sa mga pa-contest po pala ng ating CEO. So, di ba, validation na July 15, di ba? Kahapon, July 15. So, titingnan po natin kung sino yung mga nakapag-send ng kanilang mga fruit na sila po ay or gumawa po ng activity na yan, di ba? So, yan po ay ang tinatawag nating Beautification Clean and Green for Sustainable Livelihood and Healthy Lifestyle. So, yan po ay para po sa lahat po ng kababayan natin sa buong Albay, di ba? So, out of 720 barangays, 133 po yung kasali. So, iba-validate po natin yan. Iisa-isahin po natin yung mga
nag-register sa atin. And syempre, kailangan po natin makita yung kanilang ginawang mga communal garden para malaman natin kung sino ba yung karapat-dapat na manalo para po sa pa-contest na ito. So, wag po kayong mag-alala kasi meron po tayong mga consolation prizes para sa mga hindi naman mananalo. May mga certificates and plaque of achievement po tayo dyan. So, lahat po makakatanggap. Basta, kailangan po tapusin yung project duration from February 29 to December 2024, di ba? First validation natin, July 15. Titingnan natin kung sino yung mga nakapag-send na sa bawat GC, di ba? So, every municipality, meron po tayong create na GC. So, kada barangay po, need mag-send ng fruit ng kanilang itinanim na mga malunggay na 200 trunks, di ba? Dati 300, pero inaccept natin na 200, di ba? At least 200 trunks. And kailangan mag-establish kayo ng communal garden, magtanim din po ng iba't ibang gulay and ornamental plants. So, lahat po yan may additional points and lahat po yan, kumbaga, i-rate po natin, di ba? So, kailangan, ang makasali po dyan is of legal age, a minimum of 20 person, di ba? So, makikita natin doon kung sino yung mga sumunod sa criteria ng ating pa-contest. So, mahalaga po na mag-send kayo ng picture kasi nandun po yan sa criteria natin. So, sorry na lang po sa mga hindi po sumunod. So, sayang po ng mga entry, di ba? Kasi nagbigay kayo ng entry, so tinanggap po namin. And sana po sinunod ninyo lahat ng nasa criteria, di ba? So, napakadali lamang kasi mag-establish lang kayo ng communal garden. Separate po yan sa G4A, pwede din sa hapag, di ba? So, may mga existing project din po kasi sa provincial, di ba? Pero dito po sa atin, kailangan magkaroon po tayo ng identity ng MHC beautification, di ba? So, yung para kay Doc Joey po. So, yan po ay hindi lamang magagamit para sa pa-contest. So, pwede po ninyo yan igamit pa sa ibang mga pa-contest, di ba? Pero sa atin yung mga sinasalin ninyo sa provincial, hindi na po pwedeng gamitin dito sa pa-contest kasi nga magkakaroon po tayo ng identity ng MHC, di ba? So, yun po. Kailangan po nakapag-send na kayo ng pictures. Titingnan ko po mamaya kung sino na po yung mga nag-send at needed po talaga namin ng inyong participation para sa pa-contest na yan. Kasi sayang po ng mga entries and sayang po ng pa-premyo. So, ang first prize po natin, 50,000 pesos. So, pinakamababa ata, 10,000 plus. MHC pang kabuhayan package. Ito na po yung mga products ng Miracle Health Corporation. So, lahat po yan ay makakatulong po sa inyo and especially sa mga kababayan po natin na mga may karamdaman. So, hindi lamang kayo matutulungan sa pangkalusugan, pati na din po sa pangkabuhayan, di ba? So, first validation, July 15, second validation po niyan, October na ata, then final validation po November 14, then ang ating awarding of winners po shall be on December 2024 po. So, again po, amazing people, maraming salamat po. And ingat po sa mga papauwi galing trabaho. And sa mga pamunta naman sa, sa mga client naman po natin na pupunta dito sa office po natin, ingat po kayo lagi and God bless po. So, huwag pong kalimutan na mag-intake ng product natin sa tamang oras, di ba? So, syempre, kung ano yung oras na ibinigay sa atin, yun din po yung pag-i-intake, di ba? Nagagawin natin. Kasi mahalaga po na sinusunod natin yung payo sa atin para sa ikakabubuti po ng ating karamdaman. So, ayun po. Amazing people, maraming salamat po. And sana po, madami po kayong natutunan sa atin pagdating po sa ating para po sa ating pangkalusugan, di ba? So, sa mga gusto mag-resell, again, uulitin ko, pwede po kayo pumunta sa office po natin. So, pwede naman po natin i-discuss yung products and kung ano po yung pwede po namin maitulong sa inyo, ibibigay po namin, di ba? So, lahat po gagawin natin basta makatulong po tayo sa ibang tao. Kasi nga po, yung hangarin lamang ng ating CEO is makatulong
sa kababayan po natin. Lalo-lalo na syempre sa mga albayano, di ba? Kasi mahal ni Doc Joey ang mga albayano. So, gusto ni Doc Joey na bukod sa healthy tayo, magkaroon din po ng hanap buhay yung mga tao, lalo-lalo na syempre yung mga naghihirap, di ba? So, kailangan natin na tulungan yung mga kababayan natin, di ba? Para saan pat naging albayano tayo, di ba? Kung hindi natin tutulungan ang kababayan po natin. So, again po, for free health consultation, pre-business orientation, pwede po kayong tumawag sa numerong 0998-975-8121. 0998-975-8121, and for Globe naman, 0917-853-8933. So, ayun po, pwede po kayo mag-add sa account ng ating CEO. First account, we have Doc Ching Bibon Bitito, and we have Joey Bibon Bitito. Instagram, same with the Doc Joey Bitito. YouTube channel, Doc Joey Bitito din po. So again po, sa second part, I think makakasama po natin ang ating CEO. So abangan po natin, di ba? Abangan po natin yung talakayan ng ating CEO dahil marami po kayong matutulungan, marami po kayong matututunan, and marami po akong, siguradong marami po ang matutulungan ng mga kababayan natin na talagang naghihirap sa kanilang mga karamdaman. So again po, amazing people, thank you so much sa pagsama sa akin sa ating live streaming, and of course sa DCGV News Online. Thank you so much po sa palaging pag-antabay sa atin, di ba? So maraming salamat, amazing people, and sana po natulungan kayo ng ating mga produkto, di ba? So again po, my name is Miss Maika, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Princena. Again po, huwag po kayong naalis, magbabalik po kami sa panoorin po natin ang mga natulungan ng ating mga amazing products. God bless, amazing people, and we love you. Noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag 2020, at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol. Nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing Four. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung nagkakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing Four, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric,
Which hindi talaga, miracle talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihirap. Sige. Okay, magandang gabi sa ating mga amazing people. Kumusta po kayo? This is our second part of our program, Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan. Samahan po ninyo kami hanggang alas 6:30 ng gabi para sa isang talakayan na inaabangan ng sambayanan dahil ito po ay health program, natural health, na very important sa mga tao na gustong maging malusog, gustong maging masaya, at gustong humaba ang buhay. Diba? So, ganun po yan. At congratulations nga pala yung mga nakatanggap na ng free bangus dagat. Yan. Basahin ko ulit yung mga nakatanggap ng bangus dagat. Mrs. Catherine Padre. Client po ito, 2.5 kilos. Miss Eden Palima, referor. Yung nag-refer po kay Mrs. Catherine. 1.5 kilos na bangus dagat. Mercy Sandrino, client, 1.5 kilos bangus dagat. Herlin Pabilonia, yung ating pong stockist dyan sa Ginubatan, sa harap po ng yung Gata Hospital. Yung Gata Hospital po dyan sa Ginubatan ay 2.5 kilos na bangus. Mr. Raul Jana, ito po yung umihi ng dugo na bawat ihi niya may dugo, ang sakit-sakit. Pagkatapos umihi, masakit din, hindi na po halos nakakatulog. Ito po yung pinapapunta ng doktor sa oncologist. At malamang daw ay i-biopsy. Kasi nga po ay may nakitaan sa kidney na may cyst. At yun nga, umiihi na ng dugo. Pero nung uminom po ng ating amazing products in just a day na nakatulog ng maganda at nahinto po yung pag-ihi ng dugo. Kanina po bumili uli ng kanyang amazing, kaya binigyan po natin ng 1.5 kilos na bangus. And Mrs. Liliusa Abrasado Aranya, 1 kilong bangus. Yan. So ito po ang maganda dito. Meron na tayo magandang iniinom para proteksyon sa ating katawan. Pag bumili po tayo ng 4,000 up, mayroon po tayong libreng bangus. Yung 4,000 po na yan ay yung mga datihan na po, bumalik lang po kayo para ma-update ang inyong membership. At yung mga datihan na aktibo, yan, bumalik din tayo para sa tuloy-tuloy ang inyong kagalingan. And of course, yung po mga baguhan. Yung mga baguhan po na ay mayroong mga karamdaman. Try at least 1 month. Bumili na kayo ng good for 1 month. At makakatikim din kayo ng bangus dagat na napakasarap. Yan, sarap. Sinigang, masarap. Prito, masarap. Paksiw, masarap. Yung inihaw. Kaya bumili na ako ngayon ng nag-online na ako. Inihaw na bangus. Ang sarap-sarap po niyan, 'di ba? Wala pong amoy.
Di ba? So, kaya samantalahin po natin habang mayroon pa tayong ilang pang kilo. At para matulungan namin kayo. Di ba? Okay, maliwanag. Bukas Wednesday. So, yan po ay hopefully bukas, at least mga 5 to up ang makatikim ng ating bangus, libreng bangus. Yan. Okay, so ubos na po ang ating mga ano. So bukas ay aangkat ulit tayo. Kaya po ay abangan natin. Okay, so yan po. At ito naman si Mrs. Lilio sa Abrasado. Buong pamilya po nito ang umiinom ng ating mga amazing products. Siya, mga anak niya, pati ang apo niya, umiinom ng ating produkto. Yan, di ba? Anak niyang teacher, yung anak niyang galing sa abroad. Di ba? Okay, ito naman si Mrs. Mercy Sandrino. Matagal na po ito. Siguro, umiinom ito ng produkto natin mga 7 to 8 years. From ano po ito? From dyan po sa Pulangi. Along sa sa along the road, yan sa Pulangi. Ang paninda nito mga nipa materials pala. Ayan. Okay, so yan po ang magkanakatikim ng ating bangus na masarap. Ayan. Milk fish from the sea. Ayan. Milk fish. Okay, so yan po. Bagay, karirin ko ito. Basta po may bangus na from dagat, bibilhin ko. Pero yung hindi sa dagat, titingnan natin. Siguro maganda yan hindi sa dagat yung binadi. Kasi may lasa raw may lasa. Hindi pwedeng isigang. Okay. So yan po magandang balita ko sa inyo. Sana ay kami ay aside from magandang kalusugan, mabibigyan namin kayo ng isdang masarap, sariwa, at magandang protina sa katawan. Okay. So, tuloy-tuloy na po tayo. Ang tanong ko sa inyo, ano po ang problema ninyo sa health? What is your problem? Anong problema ninyo at bibigyan ko kayo ng solusyon? Diba? Umiinom kayo ng mga synthetic drugs, wala pang nangyayari. May diabetes kayo, wala pang nangyayari. Diba? So, ano dapat natin gagawin kung wala pang nangyayari? Dapat mabigyan ko kayo ng magandang solusyon. At ang magandang solusyon na yan ay dapat nitong tinatawag nating di ba? Dapat ay so kayo ay mayroong magandang mangyayari sa inyo na in a matter of within a month meron kayong mamatian na maganda. Di ba? So yan po, lagi po ninyong tandaan na ang magandang kalusugan ay napakagaling, napakaganda. At yan po dapat ang primary. Yan pa dapat ang first priority natin. First priority natin ang magandang kalusugan. O, diba? Huwag po muna yung pera. Pera na kayo ng pera. Second priority ang pera. Diba? Last priority ang politika. Diba? Marami nagtatanong sa akin kung anong kakandidatuhan ko. Diyos ko, wala naman akong pera. Ako bahala na si Lord. Diba? Kung gusto niya akong lumaban, siya ang gagawa ng paraan. Diba? Yung aking kaibigan na sa Manila ay medyo matagal na hindi kami nag-uusap. Tinawagan ako kanina.
Yung kamuntik na ito maging commissioner ng isang, chairman ng isang government entity. So, na-technical siya. Ibig sabihin, pinagtulungan. Wala rin kasi itong pera eh. Pero sa trabaho magaling, sa magaling. Tumawag sa akin, may binabalitang hopefully makuha niya kaagad at mabalatuan tayo. Di ba? So ganun, if God's will, sabi ko nga, kanina, katulad kanina naman, yung natulungan natin sa kanyang kalusugan, ito kasi matagal nang nasa Kapitolyo, yung borbarita dito sa politika. Lalong-lalo na heated po ang gubernatorial race. Siguradong lalaban yan si nakaupong gobernor Grex Lagman. Balitang lalaban si Congressman former Governor Joey Sarti Salcida at iyong pong elected governor na na-unseat. Yan. Pero pwedeng bumalik. Kasi balita ko, nasa Supreme Court ang kanyang kaso. Kung mapawalang sala siya, anytime pwede siya makabalik. Kung makabalik siya, si Governor Greg ay babalik as Vice Governor, ay si Governor Noel Rosal, elected governor, ay lalaban din. So, triology na laban. Pero may balita na ako, duwa na nagsabi sa akin na yung mga mapipera, medyo natatakot sa kulang sa pera. Kasi ang balita ko ay ang sabi raw ng mga bumoto sa kanya, hindi nga natapos yung term, ay hindi man lang pinatapos yung term niya. So, ibig sabihin, yung mga tao, parang sabik na sabik. Yan, di ba? Pero we don't know, matagal pa ang eleksyon. Mayo pa, 2025, ilang buwan pa. July, August, September, October, November, December, 10 buwan pa. Almost 10 months pa, di ba, ang eleksyon. Kaya dito, magpalakas muna tayo. Maging healthy muna tayo. Ako po, may faith. Kung ako po'y lumaban o hindi, it's inaano ko po sa Panginoon Diyos. Kasi I have no money to finance my candidacy. Okay, pero kung service yung pag-uusapan once na elected, dapat magawa ko yung magagandang dapat gawin. Or else, hindi na ako lalaban muli. Diba? If I am not satisfied, I will not cling to power. Diba? Kailangan kasi magampanan ko yung mga limbawa, 10-point agenda or 7-point agenda or 5 points agenda. Dapat iyan ay magampanan natin. Diba? Pero yung sabi ko nga, we have no money, we have no sufficient money to finance. Kaya yan po ay hindi natin iniisip muna. Pero yung pagtulong sa kapwa para sila po yung magkaroon ng magandang kalusugan, iyan po ang welcome po kayo bukas. Agahan lang po ninyo. Siguro po mga even before 8, punta na po kayo dito. Meron naman po dyan na breakfast na sa DGB Eatery sa harap ng Bangko Sentral. Kasi po ay bandang hapon baka kasi bibili tayo ng mga sariwang isda. Sana mura bukas. Sana huwag magbagyo kasi mahal pag isda pag bumabagyo at umuulan ng malakas. Diba? Okay. Kung maganda po yung isdang dagat na bangos, tuloy-tuloy ko po ang pagbibigay sa inyo. Diba?
Kasi dati baga namimigay ako is yung kamote. Ito mas matindi ito, isda. Mahal ang isda. Ang bangus kasi sa palengke ng yung dagat nasa 200 to 250 per kilo. Di ba? Okay, ang mura diyan sa fish pond na bangus. Okay, maliwanag. So, mga amazing products. Amazing 4, amazing trio. Mega 1, yan. Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C for the cardiovascular system, antioxidant, immune boosting capacity, meron din po yan. Then Mega A, mga 5 super fruits for super antioxidant to neutralize free radicals. Multi 5, 5 klaseng very powerful mushroom for immune system support. So, yung tatlo po yan, Miracle C, Mega A, Multi 5, binansagan po yan, bansag. Also known as Amazing Trio. Yan. At Mega 1, 21 very powerful natural ingredients. Yan po ay 14 from Amazing Trio. Then 7 na dinagdag. At 4 po niyan ay from the Philippines, makukuha sa Pilipinas. Mga gulay po yan, katulad ng bitter melon, punggok na ampalaya, for maganda po sa may mga diabetes. Dito po kasi sa Pilipinas, halos 40 to 50% ay diabetics or may diabetes. Kaya po, bitter melon ay very important. At andyan na po yan sa Mega 1. Then meron po tayong broccoli. Broccoli, very rich in vitamin C. May antioxidant din po yan. Nakakatulong din sa research sa may cancer. Nakakatulong din po yan. And ang pangatlo pong ay ito pong turmeric, dilaw na ampalaya, dilaw na luya. Ito po ay magaling sa may mga inflammation, sa may arthritis, di ba? At yan po ay magaling po yan at yan po meron ring anti-cancer property. At pang-apat po, yung moringa, malunggay. Very important po yan. Kaya po tayo ay nagpakuntes sa buong Albay, mga buro barangay sa magtanim na 300 na puno ng malunggay sa bawat barangay. So, yan po ang pakuntes natin. Di ba? So, anytime po, mag-validation na kami. Kaya po kailangan po yung mga nanonood ngayon, nakikinig, kailangan po ay mag-submit na kayo ng inyong communal garden sa ating GC, sa group chat. Kung kayo po'y taga Malilipot, meron pong MHC Malilipot group chat. Kung Bakakay, MC Bakakay. Okay, so pag nakaligtan po ninyo yan, hindi kayo nakapag ay matiteknikal kayo, pwede kayong hindi manalo. Kasi hindi kayo sumunod sa guidelines, di ba? Okay, maliwanag po yan. Kaya po dapat nakasubmit na kayo niyan. Ay yan po hanggang July 15, kahapon pala yan. Ngayon July 16 na. So anytime po, if not this week, next week ay malamang kayo po ay pupuntahan na ng aming mga validators. Yan. Kung ako po ay I can squeeze my time, baka sumama ako. If not, andyan naman po si Madam Hilda Lopez, si Miss Maika Bordios, of course ating driver na si Mr. Joel. Okay, so yan po, magandang balita ko sa inyo. Kaya magtanim ng malunggay. Kahit yan po sa bakuran ninyo, magtanim, di ba? Okay, at kung hindi, manghingi po kayo ng trunk, kung hindi naman po yung pong buto. Di ba? Yung seeds. Di ba? Okay, so malunggay po, more than 100 vitamins and minerals, very powerful. But you have to eat that every day. Di ba? Okay, maliwanag. Kung iyan kinain natin araw-araw ay malaki ang magagawa para sa ating kalusugan.
Okay, maliwanag. So, yan po magandang balita ko sa inyo. So, lahat pong gusto pumunta sa atin ay pwede kayong pumunta as early as before 8 o'clock sa DGB Eatery, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Kung galing kayo sa Legazpi, mauna muna ang Iglesia ni Cristo District Office, din sumunod Bangko Sentral. Yung nakasulat po sa itaas na Bangko Sentral, yung natutumbok niyan, yun na po ang DGB Eatery. Yun, meron pong nakapaskil sa labas. Basa ninyo. At green po yan ang aming gate, di ba? Ang pinakataas, tuktok niyan ay green building. Katabi namin ang Angeles Cake na pink building, pink paint. Yung ano nila, yung pastry nila, then yung Angeles, yung Mabel Passion, yun naman po sa mga passion attire, sa mga wedding, special occasion. Okay, so lahat pong gusto magpugnahin kay Doc Joey, pakikuha ang papel, ballpen o lapis, kahit po ay Crayola. Diba? Ito na po, may number Doc Joey Betito, 0998-975-8121, 0998-975-8121. Sa Globe, 0917-853-8933, 0917-853-8933, or sa aking page, Doc Joy Betito page, please like or subscribe or follow. Pindutin lang po natin. Sa akin naman pong Facebook account, account number 1, Joey Bibon Betito or Doc Joey. Second account, Doc Ching Bibon Betito. Yan. Diba? Please message and friend request. Diba? Okay. At yan po. Then mag-antabay lang po tayo sa announcement, yung pong delivery ng ating mga isda. Yan. Within this month, if not by August. Okay. So within Legazpi, ano pa? Daraga, Kamalig, yan sa Rawis, yan sa Bigaa, yan Santo Domingo, Malilipot, Bakakay. Ang tabako, tingnan natin. Ang ginubatan, tingnan natin. Pero kasi later on, bala ko bumili po ng XLT na sasakyan or depende kung ano po ang pwede nating bilhin para pan-deliver. Okay, sapagkat gusto natin talaga yung pangmaramihan. Di ba? Okay, kasi sabi nila si Doc Joe ay mangingisda na. Okay. Ako kasi mahilig kumain ng isda Di karirin na natin. Di ba? So, ganun po yan. Karirin natin. Kasi mahilig akong kumain ng isda Gusto ko sariwa. Gusto ko mura. Affordable pala. Hindi mura. Affordable. Di ba? Kung tayo binibili natin marami, medyo nakakamura tayo. Di ba? Okay. Nakuha po ba natin yan? Harandaon na po baga sa mga iba. May kwarta ka man sana po. Mas okay wala ka line up. Wala nga tayong Ito, mayroon dating kapitana diyan sa Bakakay. Inaano na akong harandaw na raw sa mga ibang kakandidato. It's up to God. May kwarta ka man sana po. Mas okay wala ka line up. Gusto niya mag-isa raw akong hirap noon, di ba? Kailangan natin maraming supporters, leaders and supporters. Di ba? Ano, Doc Joey, yung kakandidatuhan mo? Hindi ko pa nga alam Di ba? Halimbawa, may dumating, may mag-donate. Anong kakandidatuhan? Hindi ko pa alam.
Kung saan ako gusto ng Panginoon Diyos, saan ako makakatulong sa mga tao, doon, di ba? Oh. Hindi po ako pwede sa lokal. Anong hindi pwede sa lokal? Sa councilor, vice mayor or mayor, hindi po ako diyan pwede. Kasi po ay meron tayong negosyo, meron tayong radio, marami tayong mga inaasikaw sa buhay, kaya hindi po ako po pwede dyan. Diba sa Makakay, malayo ako dito na sa Legazpi tayo. Okay. Hindi naman po ako pwedeng kumandidato sa mataas sa posisyon kasi hindi naman natin kaya. Wala tayong pundo, di ba? Okay. So, yung makakaya siguro natin at yun ang kagustuhan ng ating dakilang Panginoon. At kung may magsabi sa atin, halika, Doc Joey, sumali ka sa akin. Okay, tatanungin ko, wala po akong pundo eh. Ako nang bahala sa'yo. Okay. Pag-isipang mabuti, pagdasal natin. Okay? Maliwanag. Okay, relax lang tayo. Okay, ang importante, kung kayo po may mga karamdaman, meron kayong mga kakilala may karamdaman, encourage ninyong pumunta na dito sa atin para matulungan natin. Kahit anumang pong klase yan. Kahit anong klase. Yung ba, Doc Joey, walang karamdaman, pwede uminom? Yes. Yes, mas maganda nga yan para prevention is better than cure. Diba? Kailan ka pa iinom ng amazing products kung kayo ay maluba ng karamdaman? Habang wala pa, mas maganda kasi prevention. Diba? Okay, maliwanag. So once again po, ang ating pong matagpuan ninyo ako sa DJB Eatery, Barangay 18, Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City, beside Angeles Cake and Mabel Passion.